Nagbabalik po ang CLTV News. Nanumpa na bilang bagong miyembro ng Aksyon Demokratiko si Angeles City Councilor Amos Rivera. Naniniwala raw ang konsehal na sa parang ng pangogobyerno ni Mayor Isko Moreno na tinatawag umanong inclusive. Si Rainiel Pawid ang may detalye ng balitang yan. Kasabay ng 54 na mga local official at politiko mula sa iba't ibang panig ng bansa, nanumpa na si Angeles City Councilor Amos Rivera bilang bagong miyembro ng Aksyon Demokratiko. Mismo ang standard bearer ng partido na si Manila Mayor Isko Moreno ang nanguna sa nasabing mass oath-taking. Ayon kay Councilor Rivera, napagdesisyonan niyang lumahok sa partido dahil iisa ang linyada ng kanilang mga plataporma. Naniniwala din po kami na ang talagang susi sa pagbabago po sa ating bansa o kaya sa siyudad ng Angeles, yung tinatawag po niya kaninang inclusive governance na kailangan nilapit natin at isama natin ang taong bayan sa pamumugobyerno. Dito'y muling iginiit din ni Rivera ang kanyang plano para sa 2022 elections. Ako po tatakbo bilang mayor po ng Angeles City sa darating pong 2022 elections. No? Kung papalarin, nakahanda na raw ang mga priority project ni Rivera para sa lungsod. Top 3 agenda of course would be a better healthcare system. No? Kailangan mayroong maging accessible po, lalo na po sa mga pamilyang mahihirap. Yung po magkaroon po sila ng libreng pagamutan. No? Number 2 of course is food security program. Diyan po dadaan po yung kailangan natin yung economic recovery program na kung saan dapat bigyan po natin ng trabaho yung mga tao sa Angeles. Hindi rin umano dapat isang tabi ang sektor ng edukasyon. Gusto po natin, sa first term po natin, 5,000 scholars ang may bibigay po natin sa mga taga-Angeles po. Si Rivera rin ang isa sa mga bumuo ng local party na Bayong Angeles na tututok raw sa mas progresibong syudad. 2013 nang una siyang manalo bilang city councilor sa ilalim ng local party na Abe Kapampangan na pinamumunuan noon ni dating Mayor Edgardo Pamintuan. Bago ang pagsabak niya sa mayoralty race ay ang pagtatapos naman ng kanyang ikatlong termino bilang konsehal. Ito po ay inilunsad para magkaroon po tayo ng bagong klaseng liderato, bagong klaseng pamumugobyerno, at the same time bagong Angeles. Kailangan nun nating i-boost ang urban agriculture, no? Dahil naniniwala tayo, pag healthy ang pamilya, pag healthy ang community, bababa at babawas po yung mga pasyente natin sa mga hospital po natin.
Ang Angeles City ay isa sa dalawang highly urbanized cities sa gitnang Luzon. Ito rin ang may largest voters population sa buong Pampanga na aabot sa nasa 200,000. Kilala ang lungsod bilang hotels and restaurant district na patok sa mga local at foreign tourists. Ito rin ang tahanan ng ilang premyadong universidad sa bansa. Rainiel Pawid, CLTV News. Mula sa Angeles City, tumungo naman tayo sa kalapit na lungsod sa Mabalacat. Hindi na raw paawat ang Kapampangan broadcaster na si Deng Pangilinan sa kanyang planong pagtakbo bilang alkalde. Kabilang daw sa mga tututukan ng dating presidente ng Pampanga Press Club ang krusada kontra korupsyon. Ayon naman kay incumbent Mayor Crisostomo Garbo, walang masama sa hakbang ni Pangilinan na maging isang corruption buster. Ngunit dapat din daw tingnan nito kanyang naging pagsuporta kay dating Mayor Marino Boking Morales. May exclusive report si Paulo G. Santos. Isang linggo bago ang nakatakdang paghain ng Certificate of Candidacy, humarap sa CLTV News si dating Pampanga Press Club President Diosdado Deng Pangilinan. Kilala siyang founder ng online news portal na iOrbit. Anya, sarado na ang petsang 4 ng Oktubre para sa kanyang paghain ng kandidatura para sa pagkaalkalde ng Mabalacat City na di umano'y resulta na rin ng konsultasyon mula sa kanyang mga sectoral leaders. Well, sa darating na October 4, tayo magpa-file na ng Certificate of Candidacy officially as independent. At bago tayo nag-file, actually nagkaroon na tayo ng mga iba't ibang mga consultation ng mga iba't ibang mga sektor sa ating Mabalacat. Paglilinaw ni Pangilinan, hindi lamang sa larangan ng broadcast industry siya nakilala. Sa panahon ni former Mabalacat City Mayor Boking Morales, naitalaga at nagsilbi umano siya ng 18 taon bilang Board of Directors ng Mabalacat City Water District. At kahit na naging kontrobersyal umano sa issue ng korupsyon noon ang ninong niya na nagkaroon ng mahabang panahon sa poder, hindi raw siya na-involve sa korupsyon. Kahit 5, siguro. Sabihin na natin kahit 5 delay. Kung ano yung binibigay ng gobyerno, yun lang ang tinatanggap ko. Walang labis, walang kulang. Bentahe umano niya sa mga botante ng Mabalacat ang kanyang katapatan na isang pinakamahalagang elemento ng public office. Alam mo, Paulo, hindi naman mahirap ang magserbisyo at manungkulan sa gobyerno. Very basic, very simple. Huwag mo lang nakawin ang pera ng mamamayan. Corruption buster ang imahe ni Pangilinan sa titulong Nauuna ang kanyang mga kabalen o Deng Mabalaqueño Pamu 2022. Hindi rin daw for substitution ang kanyang pagkandidato para sa sino mang malapit sa kanya. Hindi po tayo political dummy ni Mayor Boking Morales. In fact, siguro may 2 taon na kami hindi nakikita ni ninong ko. Kaya alam po, nasa Amerika siya, pero balita ko, nandito na rin siya. Ngayon, ako naman, malapit ako kay Mayor Boking. Pero indirect, hindi naman ako nagtrabaho sa munisipyo. Isa lang ako sa mga consultant niya noong panahon na yon. Isa rin sa mga nabanggit ni Pangilinan ay ang issue sa paggasta ng budget ni incumbent Mayor Chris Garbo. Handa umano siyang magbigay ng Commission on Audit o COA report sakaling maging available ito. Sa panig naman ni Mayor Chris Garbo, wala siyang pagtutol sa kandidatura ni Deng Pangilinan. Wala naman po tayong mako-comment doon sa sinasabi niyang tatakbo siya kasi demokrasya naman po tayo. At the onset naman po, talaga naman pong aminado ako na kinakausap ko for a gesture of reconciliatory na dahil may kinakarap po tayong pandemya ngayon. Kaya ako nilapitan siya at nagpunta, bumisita sa kanya na kung pwede magtulungan muna tayo para labanan itong kinakarap nating pandemyang ito. Ayon kay Garbo, handa niyang sagutin kung ano man ang mga isyong bubuksan ni Pangilinan pero wag daw sanang magamit ang kanyang online news portal para sa propaganda. Sa media, siguro po, pwede siguro para bang muna niya, parang mag-live muna siya doon at nasa kanya nila na po yan kung ano po yung lalabas doon kung talagang ilalayo niya yung sarili niya doon sa iOrbit. Samantala, sa pag-question ng serbisyo publiko ng administrasyon ni Garbo, hindi naman umano siya magiging balat sibuyas. Po, ang tanong doon ng mga tao, bakit nung kasama niya si Mayor Boking,
Bakit hindi siya nagtanong ng ganon? Bakit ngayon pong marami po ngayon ang serbisyo na naipapakita, nailalatag? Bakit ngayon po ang tanong niya ngayon yan? Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News, Manila Mayor Isko Moreno nagpasalamat sa mga Kapampangan politicians na lumahok sa Aksyon Demokratiko. At suspended Mayor J.P. Punsalan at Acting Mayor Leonora Wong sa bayan ng San Simon, inaasahang magtatapat sa laban ng pagkaalkalde. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News. 14 na politiko mula sa Pampanga ang nanumpa bilang bagong miyembro ng Aksyon Demokratiko Party. Ang mga kabalen political supporter, personal namang pinasalamatan ni Aksyon Standard Bearer Mayor Isko Moreno. Si Rachel Pawid ang may detalye ng balitang yan. All out ang ipinakitang suporta ng ilang kilalang political names ng Pampanga sa isinagawang mass oath-taking ng mga bagong miyembro ng Partidong Aksyon Demokratiko sa Maynila nitong September 27. 14 na kapangpangan politicians ang kabilang sa mga bagong miyembro ng Aksyon. Present sa event si Pampanga 3rd District Board Member Attorney Jun Canlas. Tangan natin yung prinsipyo. Prinsipyo ng tamang pangungobyerno, prinsipyong pangungobyernong makadiyos, makatao at makabansa. Yun naman ang tangan natin. Naisipan din umanong lumipat ng partido ni Canlas upang mas bigyang daan ang mga proyektong tututok sa sambayanan. Mula noong ako'y galing sa liberal, naging aksyon tayo ngayon. Isa lang naman tangan natin prinsipyo, people empowerment. Paano palalakasin ang kakayahan ng mga tao, ng sambayanan. Nanumpa rin sa partido si former 3-term Arayat Councilor Jeff Luris. Dito na rin niya inanunsyo ang kanyang pagtakbo bilang Vice Mayor ng Arayat sa 2022 elections. Gaya ng hangarin ng aksyon, maayos na healthcare system din ang uunahin umano ng dating konsehal. Ngayon, under construction na at ginagawa na yung aming pasilidad na 4-story building na libreng ultrasound, x-ray machine, CT scan, MRI at yung dialysis center ko sa Barangay Arenas nakatayo na rin po. Bukod kina Canlas at Luris, kasapi na rin ang Aksyon Demokratiko Party sina Board Member Benny Hocson, Board Member Nelson Calara, Macabebe Vice Mayor Annette Flores Balgan, Macabebe Councilor Maria Claire Teres Balgan, Minalin former Vice Mayor Edgar Yambao, Minalin Vice Mayor Philip Nagit, Candaba Mayor Rene Maglangke, Candaba Vice Mayor Michael Sagum, Councilor Marlon Balagtas, Councilor Ruding Gonzales at former Barangay Captain Vic Balahadya. Ang suporta ng mga politiko mula sa Pampanga ikinatuwa naman ni Aksyon Standard Bearer na si Manila Mayor Isko Moreno. We will try to reach as many as possible as soon as possible. But today, salamat sa Diyos, salamat sa kanila, at saka nakita mo rito, maraming bata. Samantala, kabilang sa mga elected national official ng Aksyon ay mula rin sa gitnang Luzon. Vice Chairperson si Concepcion Tarlac Mayor Andy Lacson, habang Vice President for Youth si Olongapo City Councilor Kayan Legaspi. Balita, posible raw maging mainit ang labanan sa pagkaalkalde sa bayan ng San Simon, Pampanga. Inaasahan kasi ang paghaharap ni suspended Mayor JP Punsalan at Acting Mayor Leonora Wong. Parehong ipinagmamalaki rin ang dalawang kanilang kinaaanibang partido. Pero ayon sa isang political analyst, hindi na raw daw ganun katimbang ang prinsipyo ng partido sa panahon ngayon. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos.
Mula sa postura na nakatayo na at sa ibinibidang kaya pa niyang bilisan ang speed ng treadmill, hinding-hindi na umano mapagdududahan ang lakas nito na kaya pa niyang magbalik sa pwesto bilang alkalde ng San Simon. Ito ang sagot ni San Simon Acting Mayora Leonora Wong sa puna ng mga kritiko na hindi na niya kaya pang tumakbo. Hirit niya kung ipinagmamalaki rin daw ng kanyang mainit na kalaban sa politika na sila'y miyembro ng National Political Party na PDP laban, sagot ni Wong, iba ang laban sa national at local. Pares lang makasaw. But you're asking the strongest. I go for the local party. Kasi the local party, like, okay, the provincial government knows the grassroots of San Simon. But the national, they will only rely King Mayor. Kambilan pa rin ang local political party ni Wong at PDP laban naman ang kanyang matinding katunggali na si suspended Mayor JP Punsalan. Aminado si Wong na sa eleksyon sa lokal, mahalaga ang partisipasyon ng mga barangay kapitan at dito aminado siyang lamang ang suspended mayor. Ngunit patutsada niya, hindi umano nakasisiguro si Punsalan na sa kanya ang mga kapitan hanggang halalan. Bilangan na ng kapitan. Sa kapitan ba natin dito sa San Simon, outnumber ba tayo? Yes. As of today. As of today. Soundbite yun. As of today. Samantala, sa panig ni Mayor JP Punsalan, handa na siya sa pagtakbo sa darating na 2022 mayoralty seat. Pero nang usisain namin siya kung saan faction siya nabibilang, sagot ng alkalde ay doon umano siya sa kikilalanin ng COMELEC. Sa amin naman, kung sino yung maging accredited ng COMELEC, dun tayo susunod. Since we are all members of the PDP laban, wala pa. We are waiting for the CONA. Naniniwala si Punsalan na matatag na partido politikal ang kanyang kinaaaniban. Kaya hindi na raw maaawat ang kanyang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa re-election sa darating na October 8. October 8 po, umaga. October 8, okay. So asahan na namin yon. You're winning for re-election. Between 9 to 10 a.m. sa COMELEC, San Simon. Samantala, sa pananaw ng isang political analyst at senior research fellow ng Ateneo School of Government na si Attorney Michael Yusinko, ang prinsipyo ng political party kung ikukumpara ngayon sa nakalipas na panahon ay ibang-iba na raw. 60s to the 70s to the 80s and under the 1987 Constitution, wala tayong matatawag na genuinely democratic political parties. So, dun sa tanong mo na normal ba itong nangyayari sa politika natin na ang mga partido ay ang tinatawag guys, candidate-driven, totoo, normal yon. Masama man sabihin, pero talagang bulok ang mga political parties natin. Ayon kay Yusinko, kung mabibigyan ng halaga ang prinsipyo ng iisang partido, hindi umano sa imahe ng kandidato tatakbo ang halalan. Higit umanong magiging mataas ang uri ng pangangampanya ng mga ito dahil sa ideolohiya at estratehiya sila magkakatalo. Yung hindi napili ay magtatayo ng sarili niyang partido ulit para siya yung tumakbo sa sarili niyang bagong partido. So that again is evidence of yung kabulukan ng political parties natin. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik, ika-111 anibersaryo ng kapanganakan ni dating Pangulong Diosdado Macapagal, ginunita at art tourism isinusulong sa bayan ng Lubao, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News. Nag-alay ng bulaklak ang mga opisyal ng Lubao, Pampanga sa monumento ni dating Pangulong Diosdado Macapagal bilang paggunita sa kanyang ika-111 kaarawan. Sa kabilang banda, patuloy naman ang pagpapaganda sa museong inilaan para kay Kong Dadong bilang bahagi na rin ng pagpapasigla sa art tourism ng bayan. May detalye ng balitang yan si Radiel Pau. Sa ika-111 birth anniversary ni former President Diosdado Macapagal, nagsagawa ng isang wreath-laying ceremony sa harap ng kanyang monumento sa Lubao, Pampanga. Bilang pagbibigay pugay sa naging ambag ng dating Pangulo at tubong Lubao na si Kong Dadong, isinaayos ang museyong laan para sa dating lider. Dito makikita ang ilang larawan at gamit ni Kong Dadong na naging bahagi ng kanyang makulay na buhay. And yung next po na project namin is yung Pubo. Kung nakita nyo po ay medyo pangit na po tingnan. So, hopefully next year kung papayag yung office, and depende rin po sa budget ng national government. Ano yung babaguhin sa Pubo? Total renovation na po. Dahil nga sa pandemya, limitado pa rin ang maaaring bumisita sa museo. Hindi rin umano sila tumatanggap ng mga walk-in visitors. As of now po, ang pagtanggap po namin ng visitors is by booking po kami. And maximum of 10 packs for 15 minutes lang po. Ayon naman sa Tourism Office ng Lubao, isa ang art tourism sa kanilang nakikitang paraan upang magkaroon ng oportunidad ang ibang nawalan ng trabaho ngayong pandemya. Ang mga pasyalan tulad ng museo at aklatan ni Pangulong Diosdado Macapagal ay talaga namang kaaliwan at kapupulutan pa ng aral ng mga bibisita rito. Kung magiging maganda umano ang visitor count ng museo, magiging daan ito sa ibang uri ng negosyo. Inspirasyon daw ng lokal na pamahalaan ang naging buhay ng dating Pangulo kung paano ito umahon mula sa kahirapan. Si President Macapagal is a poor boy from Lubao and he was able to rise po to presidency na pinakamataas na posisyon sa ating bansa. Samantala, dahil bawal pa rin ang mass gatherings, 2 sunod na taon na ring suspendido ang Kong Dadong Awards na nabibigay ng pagkilala sa mga natatanging residente ng bayan. Kaya naman target ngayon ng Tourism Office na pasiglahin na lamang ang art at historical potential ng Lubao. Rainiel Pawid, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay na panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po at narito po ang magiging taya ng ating panahon sa susunod na 24 oras. Nakakaapekto po ang trough ng Typhoon Mindule, yung bagyong nagbabatsyabong pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility today, na nakakaapekto po ngayon yung kanyang extension dito sa may silangang bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas. So, impormasyon po natin sa bagyo na yan ay ito po ay namataan sa layo na lamang na 1,495 kilometers dyan sa silangan po ng extreme Northern Luzon. So, nagtataglay na po ito ng lakas ng hangin na umaabot ng 155 kilometers per hour malapit sa gitna, at pagbugso na umaabot na po ng 190 kilometers per hour. Medyo humina po ito ngayon. Kaya lamang po ay kumikilos ito ng pahilaga-hilagang kanluran sa mabagal na pagkilos. Samantala po, isa pa pong tropical depression ang namataan po ng Pag-asa, pero napakalayo pa naman po ito. Namataan po ito sa 3,200 kilometers, dyan po silangan din ng extreme Northern Luzon. At mahina naman po ito, kaya lang po ang kanyang movement almost stationary. So sa ngayon po, ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kumisan ay magiging maulap ang papawirin, na meron lamang po tayong inaasahang mga isolated cases ng mga rain showers na dulot nga po ng trough ng Typhoon Mindule at ng localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po ang lahat, although hindi naman po tayo masyado maapektuhan ng bagyong papasok, at hindi rin po siya magtatagal sa loob ng PAR at lalabas na rin po siya maybe tonight or tomorrow morning. So wala po itong epekto sa alin ng parte nating bansa, pero magbibigay lamang po ito ng medyo kaulapan, lalong-lalo na po dyan sa may extreme Northern Luzon, at nagbibigay rin po ito ng mga isolated cases ng mga rain showers. So sa ngayon po, pinag-iingat po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming mga social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News para sa Facebook,
At sa Twitter naman at CLTV36 at CLTV36 Official sa Instagram. Kung nais nyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming aming YouTube account at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa aming 39 cable partners dito sa Central Luzon. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News, Karehiyon, 88 days to go na lamang po at Pasko na. Mag-ingat po tayo palagi.